Hi, magandang gabi, magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali kung nasaan ka mang parte ng mundo habang nakikinig ka. Welcome to CB Accounting Services YouTube channel. Ang channel po namin ay ginawa para makatulong sa mga small to medium entrepreneurs or business owners to understand or maintindihan ang taxation and bookkeeping sa pinakasimpleng paraan. Sa kabilang banda po, ang company po namin, ang CB Accounting Services, ay nagbibigay din ng mga serbisyo regarding sa bookkeeping, tax compliance, at accounting services. Para po sa pinakaunang tutorial video ng CB Accounting Services YouTube channel, ang una po nating tatalakayin ay ang bookkeeping for cash receipts. Isa po ito sa mga manual books of accounts at ang maging sample of discussion po natin dito ay para sa isang non-VAT taxpayer. Ang Cash Receipts Book o Cash Receipts Journal ay isa lang po sa apat na manual books of accounts ng isang non-VAT taxpayers na nire-require ni BIR. Bukod po sa compliance, mahalaga po na minimintanan natin ang Cash Receipts Book para makatulong po sa atin na matrack ang lahat ng cash received o natanggap o pumasok sa kumpanya during the period. Matutulungan din po tayo para prepare o maihanda ang cash account ledger at cash flow statement for the period. Ang cash receipts book din po ay tumutulong sa atin para matrack natin ang mga trade receivables natin o mga pagkakautang sa atin ng mga customers. So ano nga po ba ang mga key steps to maintain a cash receipts book? First step is to set up the cash receipts book. Kailangan po natin mag-create ng dedicated book or ledger to record all cash receipts. At para po magawa ito, kailangan po natin magpatatak ng manual books of accounts sa BIR. Hindi po basta-basta pwedeng gumamit ng mga columnar books na nabibili sa National Bookstore at susulatan. Kailangan po may tatak ng BIR na katulad ng nasa screen. Ang next step po natin ay to define the columns. Design your cash receipts book with appropriate columns to capture the necessary information. Common columns include date, reference number, customer name, description, amount received. Para po sa date, ito po yung date of record kung kailan natin na-receive yung bayad o yung cash o yung cheque o yung transfer online. Ang reference number natin naman po ay pwedeng yung OR number na inisyo natin para sa sale ng services or sales invoice number for sales of goods. Customer name po, ito po yung company name or individual name na nag-provide po ng payment o bayad. Sa description naman po, kung meron pang available column, pwede niyo pong ilagay doon kung yun po ay partial payment, 50% down payment, or any reason po for payment. And then amount received, ito po yung total cash amount received. So, pwede po yung cash or cash in bank, GCash, o kung ano man pong type ng chart of accounts or name na pwede makatulong sa inyo para mas maintindihan ninyo ang inyong cash receipts book. Para po mas maintindihan natin kung paano po ino-operate ang cash receipts book, magkakaroon po tayo ng mga sample transactions. On June 1, 2023, nagkaroon po ng capital infusion of 100,000. Noong July 2, 2023, si Customer B po ay nagbayad ng 25,000 as 50% down payment via check deposited to the bank. On July 3, 2023, Customer C paid 50,000 in full via online banking. At noong July 4, 2023, Customer A paid her account in full for services rendered on June 50,000 pesos. Para po mas maintindihan natin, ilalagay na po natin sa isang 6-column spread columnar cash receipts books ang mga sample transaction from the previous slide. So makikita po natin sa unang row ang ating mga column header. Andito po ang date, customer name, reference number, cash, cash and bank, accounts receivable, customer deposit, sales, and a company capital. Ito yung mga chart of accounts po na pinili ng negosyante para ilagay sa kanyang cash receipts book. So, depende po yan sa negosyo nyo kung ano po ang ilalagay ninyo as column header or chart of accounts. So kung matatandaan po ninyo sa ating sample transaction noong June 1,
nagkaroon po ng capital infusion si A company. So, lalagay po natin under the date, June 1, customer name, ang ilalagay po natin ay A company. Hindi po siya customer pero yun po ang company name na nagbigay po ng capital infusion. Nakatanggap po tayo ng cash, kaya ang 100,000 po ay ilalagay natin under cash and then credit to A company capital 100,000. July 2, matatandaan po natin si customer B po ay nagbayad ng 50% down payment via check deposited to the bank. So under date is July 2, customer name is customer B, reference number 001. Yan po ay nagre-represent ng OR number na inisyo natin kay customer B. Cash in bank dahil dineposito po sa bangko. Kaya po, cash in bank 25,000. At dahil po ito po ay bayad in advance for services na hindi po natin nire-render pa. Kaya po ito ay under customer deposit. So credit customer deposit 25,000. Ang next natin pong sample ng transaction nung July 3, si customer C po ay nagbayad ng 50,000 in full para sa services via online banking. So ang under date, July 3, customer name, customer C, reference number 0002, and then cash in bank kasi nagbayad po through online banking, 50,000. And then credit sales, 50,000 dahil nagbayad na po siya in full. Hindi rin po siya advance, kundi it's within the period of the service was incurred or provided. Ang pinakahuli po sa ating sample of transaction ay nung July 4. Si customer A daw po ay nagbayad in full para sa services na nirender sa kanya nung June. So itong si customer A po ay accounts receivable ni A company. So under date July 4, under customer name, customer A, reference number 0003, cash in bank, dahil via online banking po siya binayaran, sa pagkakatanda ko, cash in bank 50,000 and credit accounts receivable po ay 50,000. Para po sa ating frequently asked questions, pumili po kami ng dalawang pinaka-common na tinatanong via Facebook groups at mga kliyente namin, existing clients ng CB Accounting Services. Unang-una, paano po yung mga sales o benta na under 100 pesos or maliliit na benta? Paano po natin to i-record sa cash receipts book? Ang OR or sales invoice po ay nire-require para sa mga sales 100 pesos and above. So kung marami po kayong mga sales o benta na under 100 pesos, gawin nyo po, ipunin-punin nyo sila at i-issuehan nyo ng isang OR o isang sales invoice bago nyo siya ipasok sa cash receipts book. Nang sa ganun po, monitored pa rin ng cash receive or cash inflow. Ang pangalawa, mai-issuehan nyo po siya ng resibo. Ang second common question, paano po pag ang na-receive naming payment is in dollar? Ito po ay common question sa mga freelancers na nakaka-receive ng payment via US dollars. Ang unang-una po dapat natin gawin ay issuehan sila ng OR. Ang OR po ay magbe-based sa gross amount received in peso sa inyong mga bangko. So, hindi po yan magbe-based dun sa mga payment approved via Upwork at via Fiverr. Dapat po, yan po ay i-record or i-issuehan nyo ng OR kung kailan nyo po na-receive yung cash at kung magkano po yung na-receive yung cash in peso at the time of payment. Sana po ay may natutunan kayo sa ating munting video. Salamat po. Hanggang sa huli.